37 anyos na babae sa Ilocos Sur na tagpuang duguan at wala ng buhay sa kanyang kwarto. Para sa police report yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Wala nang buhay nang matagpuan ang isang 37 anyos na babae sa kanyang kwarto sa barangay Kabalangan, Bantay, Ilocos Sur. Sa salaysay ng ama ng biktima sa Bantay Municipal Police Station, natagpuan nito ang kanyang anak na duguang nakandusay sa sahig at may tama ng bala sa ulo. Bigla na lamang umunang may narinig itong putok ng baril kung kaya't agad na nagtungo sa ikalawang palapag ng kanilang tahanan. Na-recover sa lugar ang isang kalibre 45 na baril na pinaniniwala ang ginamit sa insidente. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo sa likod ng insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.